Sinimulan ng hakuti ng Municipal Environmental and Natural Resources Office o Menro Milaor ang mga nakatambak na basura sa gilid ng bypass road matapos ang higit 4 na buwan na pagkakabinbin sa utos mismo ni Mayor Bing Iyuste. Ayon kay Angeline Samson, Menro Officer, inatasan sila ng alkalde na agad na isagawa ang clean-up operation upang matugunan ang lumalalang problema sa basura na nagdudulot ng polusyon at panganib sa kalusugan ng mga residente. Ito po yung pinakauna niyang pinatrabaho sa amin is linisan po yung Milaor. After nun, susunod na namin to, kaso lang, inantay po namin yung availability ng backhoe, which is nirentahan pa po namin sa isang private na company po. So yun po, ngayon po na-schedule namin and unti-unti po namin tinatapos yung pagpahakot po dito. Sa panig ng mga opisyal ng barangay, ibinahagi ni Punong Barangay Benito Timones ng Barangay Borong-Borongan na matagal na nilang isinusumbong ang mga insidenteng ito, subalit nahihirapan silang hulihin ang mga salarin. Automatic pag nag-coordinate sa amin yung munisipyo, makikipagtulungan sila dahil matagal na namin gusto mahuli nga dito ang mga nagtitatapon, pero mahirap kasi madaling araw natapon sila. Kwento ng residente na si George Arillas, halos 4 na buwan na aniya ang hindi nakahakot ang basura at kadalasan nakikita niyang humihinto ang mga sasakyan upang doon itapon ang kanilang mga kalat. Siguro po mga 4 na buwan na yan, mga basura. May nakikita ko dyan nagtatapon, mga tumitigil na mga sasakyan. Tapos, sabay alis. Tapos mga isda. Dahil dito, tiniyak ng lokal na pamahalaan ng Milaor na papaigtingin pa ang kanilang kampanya laban sa maling pagtatapo ng basura. Ipinaalala rin ni Samson na may umiiral na ordinansa para sa solid waste management na may katumbas na multa o community service. May ordinance po kami sa solid waste, Municipal Ordinance number 31. Meron din po kaming penalty sa mga mahuhuli po na lumalabag po sa ordinance ng solid waste. First offense is 1,000, second offense 2,000, and third offense 3,000. Yes po. And may may kalakip siyang community service. Patuloy ang ginagawang hakot at inaasahan sa mga susunod na araw ay tuluyan ng malilinis ang bahagi ng bypass road, kasabay ang pagpapakalat na mas maraming paalala at pagmonitor sa lugar upang hindi na ito muling tambakan ng basura. Eli Balbin, CSN.